hindi lang siya basta pagsasayaw eh. Hindi siya katulad lang ng iba na makasayaw ka, mapalakpakan ka, okay na yun sa'yo. Hindi siya ganun eh. Meron siyang Diyos na nagli-lead sa kanya, sa mga kabataan na miyembro nito, upang sa ganun, maitama sila ng daan. Itong ginagawa namin, hindi naman to para sa sarili. Dito para sa mga ibang tao, hindi para sa Diyos at Diyos lamang. Ako si Ronaline V. Vicente, kasalukuyang presidente ng Ministry of Action Song Interpreters Guild. At 9 years na ako nagsiserve through dancing. Ako si Mark Paolo White Tanjente. Ako po ay naging miyembro ng MASIG noong taong 2013 at naging presidente ng MASIG noong 2015. At ngayon, ako ang kasalukuyang ministry head ng ministeryo ito. Ako si Joshua John J. De La Peña, isa ako sa mga choreographer ng Ministry of Action Song Interpreters Guild. Dati na rin akong ministry head ng ministeryong ito. Ako po si Cherry May Kapili ng Ministry of Action Song Interpreters Guild. 7 years na po ako dito sa parokya bilang miyembro ng MASIG. Ako si Jomi B. Villafuerte, ang advisor ng Ministry of Action Song Interpreters. Ang MASIG o Ministry of Action Song Interpreters Guild ay binubuo ng mga kabataang Katoliko na nais maglingkod sa Diyos at sa aming pintakasi at Nuestra Señora de la Asunción. Ang mga miyembro ng Ministry of Action Song Interpreters Guild ay nagpapakita ng kanilang talento sa pamamagitan ng pagsasayaw upang bigyang papuri ang mahal na birhing iniakyat sa langit. Ang bawat MASIG, ang bawat miyembro ng MASIG, hindi lang kami nakaukol sa sayaw o sa pisikal na katiwan na ipinapakita namin sa mga tao o sa sambayanan ng Diyos. Ang MASIG, habang nagsasayaw, ay mas pinapalalim ang spiritual na aspeto ng aming buhay bilang kabataan at bilang Katoliko ng parokya ng Nuestra Señora de la Asunción. Ang MASIG ay isang 24-year-old na organization na naglalayo na sumayaw at maglingkod sa Diyos. Ang MASIG kasi sinasabi nila na parang unwritten rule na kapag lumalabas ang Birhen ng Asunción, lumalabas din ang Mass, Ministry of Altar Service, saka ang MASIG. Yun nga, so kapag lumalabas ang Birhen ng Asunción, parang kailangan din na nandoon ng MASIG na nagpupuri at nagsasayaw para sa kanila. Yung tungkulin ng MASIG sa Birhen ng Asunción ay yung parangalan sa pamamagitan ng pagsasayaw. Kasi ang MASIG, tayo ay kaiba yung pagkain natin itong pagpupuri natin sa mahal na Birhen eh. Tayo ay nagbibigay ng pagpupuri sa paraan ng pagtindak, sa paraan ng pag-arte, para mas maipakita yung pagyuntuhan natin sa buong Bulacan. Noong nagsimula ako sa Ministry of Action Song Interpreters Guild, kilala pa siya sa tawag na Liturgical Dance and Drama Ministry, kung saan ang pangunahing gawain ng mga miyembro nito ay magsayaw sa ilan sa mga kanta sa misa kanila ng papuri, ng Aleluya, ng Ama Namin, at iba pa. Ngunit sa paglaon ng panahon, ito ay nabigyan ng bagong pangalan, kaya nga sa kasalukuyan ito ay tinatawag na MASIG. Ang pangunahing gampanin ng MASIG ay sumayaw sa prosesyon kung saan ang mahal na Birhen ng Asunción ay inaanyayahan sa ibang lugar, halimbawa sa Malolos, sa Bukawe, sa Intramuros, at sa iba pang lugar. Dati pa man din, bago pa mag-folk, matagal na rin, mga ilang taon na rin, nagsasayaw na talaga ang MASIG na dati pang LDDF sa Birhen ng Asunción kapag lumalabas sa prosesyon ang Birhen ng Asunción. Sa pagpapasinaya ng Asunción Festival first year noong 2016, doon na-inspire yung mga heads ng ministry na magkaroon ng sariling version ng pagsasayaw na ukol sa tradisyon at kaugalian ng mga taong taga-Bulacan-Bulacan. Bale, tuwing lalabas ang mahal na Birhen, hindi naman sa katulad ng ibang mga ministry na konti lang yung preparation kung saan isang araw lang nakakapaghanda yung mga kasapi. Dito, mahina ang mga isang buwan, lalo na nung mga nagsisimula pa lang ang mga bata sa pagsasayaw ng mismong steps ng pang Viva Asunción. Kulang ang isang buwan para hasain ang kakayahan ng mga bata. Nang sa ganoon, ang basic ng folk dancing sa tulong nito ay maipakita nila ang talagang tamang pagsasayaw na naayos. Preparation namin, syempre may training kami bago magsayaw. For example, ang sayaw namin ni Sunday. Then, bago mag-Sunday, may training kami
ay inaayos lahat ng costume, inaayos lahat ng props, inaayos lahat ng galaw ng dancers. Siguro 2 to 3 weeks before nag-practice kami, nagkakaroon kami ng mga meetings, plannings, kasi ang pagsayaw kasi dito, ang pagsayaw para sa Mahal na Birhen ay hindi lang basta-basta, hindi lang lalabas tayo, wala tayong preparasyon, dahil lahat dapat ang binibigay mo sa Asuncion ay pinaghahandaan dahil yun yung deserve niya na makuha. Bawat miyembro ng base, dapat handa din sila, hindi lang yung steps na gagawin nila. Dapat handa din yung espiritual, yung panloob na aspeto ng bawat miyembro ng ministry. Dapat alam nila kung para saan ba yung ginagawa nila, na hindi lang to pagsasayaw para sa kung sino, kundi pagsasayaw ito para sa Diyos at sa inang Asuncion. Masig nakabase yan sa dalawang speed ng folk dancing, merong rural saka merong Maria Clara. Sinasalamin ng Maria Clara Suite yung mga taong nagsisimba para sa Mahal na Birhen ng Asuncion. So, ang suot nila yung Maria Clara, yung may panuelo, baro, tapis, tsaka palda. At ang sa amin kasi ngayon, may dala kaming sets for Maria Clara. Yung isa may dala ng payong tsaka ng kandila. So, yung payong, ang sinisimbolo nito ay yung biyaya ng Mahal na Birhen tuwing buwan ng Agosto. Kasi sinasabi ng matatanda dito na yung Mahal na Birhen daw, kapag sa pagpasok ng buwan ng Agosto, nagpapaulan siya para sa mga magsasaka, para sa magandang ani, tapos sa mismong kapistahan ng Mahal na Birhen ng Pag-aakyat sa August 15, walang ulan para daw makapagpista lahat ng tao para sa kanya. So ayun, kaya may payong. Yung kandila naman, nag-aalay yung mga tao ng kandila dito sa harap ng simbahan. Kasi diba dun sa harap ng simbahan, sa facade ng simbahan, merong Asuncion dun sa taas. So dun sa taas, yun, inaalayan nila ng bulaklak na sinasabi nilang mapaghimalang birhen ng Asuncion. Ayun, so ang dala ng isang set ay dasalan, rosaryo, tsaka puting panyo. Sinasalamin nito, syempre, pagdadasal ng mga tao sa Mahal na Birhen, paminmintuho nila. At saka kasi yung puting panyo naman, yun yung lately na nauusa sa yung tradisyon na binubuo dito sa Bulacan-Bulacan na winawagayway para sa Mahal na Birhen, yung puting panyo. Yung mga lalaki, yung mga kabayero, may dalang kawayan na may image ng Asuncion. Tapos sa rural naman, ang dala nila ay kaing. Ang sinisimbolo naman ng kaing ay yung masaganang ani ng mga nagtatanim, mga nangingisda na ipinapalit niya sa kandila na inaalay sa Mahal na Birhen. Gaano kahirap? Sobrang hirap. Dahil unang-una, sa panahon ngayon, kokonti na lang yung mga gustong magsayaw or mag-serve through dancing. Actually, kung hindi ka talaga matag na tao, kung hindi ka talaga dedicated sa pag-serve kay Mama Mary, hihinto at hihinto ka talaga eh. Kasi ano yung academics, pressure sa pag-aaral, maraming mga requirements na dapat ipasa, kailangan mo mag-practice, mag-alaan ka talaga ng oras. Pero kung andun talaga yung commitment mo eh, kung andun talaga yung pagmamahal mo sa kanya, hindi ka titigil kahit may mga bagay na mangyari, hindi ka titigil para mas maipakita yung pagmamahal mo sa kanya. Siguro isa sa pinakamahirap ay yung 2012, kung saan may mga tao na hindi lubusang nakakaunawa kung bakit ginagawa ng mga kabataan ito yung ganitong gampanin para makapaglingkod sa simbahan na kailangang makarating sa kataas-taasan na ang mga kabataan daw ay kumbaga hindi binibigyang pahalaga ang pagiging banal o sagrado ng loob ng simbahan. Medyo masakit yon kasi sa point ng mga mismong miyembro na nag-uubos ng lahat ng lakas nila, ng pera, ng pagod, ng oras, ng panahon para makasama ang pamilya, kung saan linggo na nandito pa rin sila, na ipagsasabay ang pag-aaral at pagsasayaw. Medyo masakit yung paratangan ka ng ganoon eh. Kaya siguro hindi natin masisisi yung ibang mga mananampalataya na hindi nila naiintindihan yun. Bagamat nagkaroon ng ganoong pagsubok, ang pagsubok naman na yun ay nagamit ng ministeryo para mas patatagin pa at mas linisin ang mga bagay na dapat ayusin sa ministeryong ito. Bilang miyembro ng MASIG, mahirap pa sa inaasahan natin mahirap. Kasi hindi lang sarili mo yung ihahanda mo, hindi lang yung katauhan mo yung ihahanda mo. Dapat pati yung puso mo, yung isip mo, handa sa
handa sa sakripisyo na gagawin mo. Mahirap in a way kasi hindi lahat ng tao nauunawaan yung ginagawa mo. Kailangan, may mga pagkakataon na kailangan mo talaga ipaunawa sa kanila. May mga pagkakataon naman na hindi man nila maunawaan, alam mong tutuloy ka sa ginagawa mo. Kahit mahirap. Kasi hindi lang siya tungkol sa iyo, hindi lang siya tungkol sa sayang na nakakamtan mo. Kasi tungkol din yon sa mga dasal na gusto mong matupad, hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa pamilya mo, sa mga kaibigan mo, sa mga tao minamahal. Itong gawain to, yung pagsasayaw para sa mahal na Birhen, pagsasayaw para sa Diyos, pinagpapatuloy ko kasi deserve nila. Deserve nilang mapagpasalamatan. Deserve nilang mapapurihan sa lahat ng biyayang ibinibigay nila sa akin. Kung hindi man binibigay sa akin yung mga hinihiling ko sa buhay, alam ko binibiyayaan nila ako, pinagpapala nila ako ng mga bagay na alam kong kailangan ko. Alam nilang kailangan ko para mapagpatuloy ko ng mas maganda yung buhay ko. Ang dami kong dapat ipagpasalamat sa mahal na Birhen. At siguro, walang-wala yung lahat ng pagod, lahat ng hirap. Kasi deserve naman eh. Ang dami nilang natulong sa buhay ko. Ipinagpapatuloy ko to hindi dahil sa sarili ko, hindi dahil sa kasinumang tao. Ipinagpapatuloy ko to dahil... gusto ko pang, habang nabubuhay ako, hanggang kaya ko sumayaw, hanggang kaya ko pang magsilbi para sa kanya, gagawin at gagawin ko kasi actually, it is my second life na. And my parents is, ito lagi nagdadasal sa parokya natin. Tapos, siyempre parang, hirap na hirap na sila ako tingnan noon. Parang sobrang payat ko na, minamanas na ako kasi may UTI ako noon eh. Sumuka na ako ng kulay itim. Dito lang talaga sila kumapit. Parang sa mahal na Birhen lang talaga sila kumapit para mairaos yung mga bayarin sa ospital, sa pagpagaling ko. At ayun, maraming salamat sa paggabay, sa pagtanggap kung sino man ako, sa pagmamahal, sa walang sawang pagmamahal, at sa patuloy na paggabay sa aking pamilya, sa ministeryo, at sa buong bayan ng Bulacan-Bulacan. Ang mensahe ko sa Asuncion na sana kahit ano yung mangyari, kahit saan man ako makarating, kahit sino man yung mga magiging kasama ko in the future, sana hindi niya ako pabayaan. Yung Asuncion kasi, yung inang Asuncion kasi, hindi lang siya basta ina sa amin. Kumbaga, lalo sa akin, hindi lang siya basta ina sa akin. Kasi lumaki ako nang hindi ko kasama yung mama ko. So, habang naglilingkod ako, parang may tumutugon sa mga pangangailangan ko sa nanay ko. May tumutugon sa mga kakulangan ng nanay ko habang nasa simbahan ako. So, yung Asuncion, mahal ko siya na parang pagmamahal ko sa mga magulang ko. Kasi siya yung nandyan para tulungan ako, para yakapin ako sa mga pagkakataon na kailangan ko yung yakap ng nanay ko. Marami na akong hiniling sa Nuestra, sa Asuncion. Ngayon, yung isang hiling na alam kong tinutugon pa rin ng Asuncion hanggang ngayon, mula una hanggang ngayon, ay yung katatagan ng loob na kailangan ko. Kasi yung katatagan ng loob, minsan hindi mo alam kung kanino mo kukunin. Kanino ka kukuha ng lakas para lumaban, para ipagpatuloy yung buhay. Pero yung Asuncion, binibigay niya yung tatag ng loob na hinihiling ko para mapagtagumpayan ko yung pagsubok ko, sarili ko, sa relasyon na meron ako, lalong-lalo na sa pamilya ko. Siguro ang gusto kong sabihin sa kanya, bagamat may mga pagsubok na akala ko hindi ko mapagrarausan o hindi ko mapagtatagumpayan, dumating kasi ako sa punto na makaiyak naman. Hindi kasi nung mga anak ako talaga, nung nalaman ko na may problema pala yung baby ko, 6 months pa lang siya sa tiyan, sabi ko noon, hindi mo ba ako naririnig? Araw-araw na nga nandito ako sa simbahan. Halos everyday nga nandito kami ng asawa ko. Parang sa dami ba naman ng tao
bakit kami pa yung kailangan umabot sa ganong sitwasyon? Pero siguro sa pagdarasal din, sa patuloy na pakikinig ko sa mga tahimik na pagkakataon na mag-isa ako, naramdaman ko na parang ang sabi sa akin na mahal na ina, ako nga nagawa ko sa anak ko yon, na naibigay ko yung anak ko para iligtas yung tao, para iligtas kayo sa kasalanan ninyo. Ang masasabi ko lang sa kanya, siguro inisip ko pinabayaan niya ako, pero hindi naman pala. May mga pagkakataon na yung tulong niya, iniabot niya sa pamamagitan ng ibang tao. Kaya pagkatas noon, nang nangyari sa buhay ko na yun, naniniwala ako na yung milagro, hindi lang yun, yung meron ka makita na kakaiba, kundi yung meron ka makasalamuhang mga tao na ginamit ng Diyos para patibayin, ginamit ng mahal na ina para patibayin palalo yung pananampalataya mo. Gusto kong sabihin sa kanya na sana hipuin niya din yung bawat isa na patuloy na magtiwala sa kanya, na patuloy na manampalataya sa kanya, dahil siya mismo kapag nagtiwala ka, ibibigay niya lahat sa iyo. Kapag nagsasayaw ako, naisip ko lang yung mga problema ko, kaya ko yun basta kasama ko yung mahal na ina. Ayun, iniisip ko lang kapag nasasayaw ako na mami, kaya ko to, ganyan. Tatawa nga. Ganyan, so ayun, iniisip ko na ano, na iniisip ko yung biyaya na binibigay niya sa akin kapag nagsasayaw ako, yung pawis, yung pagod, yung hirap, yung uhaw, lahat yun, kayang-kaya ko, basta kasama ko siya. Sa bawat pagsayaw ko para sa Nuestra Señora de la Asunción, hindi lang ito basta papuri at pasasalamat. Inaalay ko ito ng buong puso, ng buong kaluluwa, mula sa physical, spiritual, lahat ng aspeto ng aking buhay. Ang bawat pagsasayaw ko ay para sa Asunción, hindi lang para sa Asunción, kundi para sa Diyos. Gusto ko, ingat kaya pa natin sumayaw. Sumayaw tayo kasi hindi lahat nabibigyan ng pagkakataon para pagsilbihan yung mahal na Diyos. Hindi tayo sumasayaw para sa ibang tao. Hindi tayo sumasayaw para makapagpasikat lang. Hindi tayo sumasayaw para may pagmalaki kung anong meron tayo. Sumasayaw tayo dahil ito yung paraan natin ng pagpupuri sa mahal na Birhen at sa Diyos eh. Sana ang masig ay patuloy pa rin maging tulay ng kahapon, bukas at ngayon. At sana ang Ministry of Action Song Interpreters Guild ay patuloy na maging saksi ng nakaraan, sigasig ng kasalukuyan at pag-asa ng kinabukasan.